kay daganan ni jam chicken na dili man in karaon. An alas 12 na yun. Ay, Ay mo ko ni pig. Hindi ko alam kung ano nangyari dito sa so din. dito. Ay, kapag ka wala. What happened to it? I don't know what to do. What are you doing? I'm going to check off the father's food, but hindi ko alam kung saan ako susimula. Hi! Gatag sa cellphone. Sabihin mo, ano makain papakasal? No, hindi man makain ibang papakasal. Hindi mo kita napatay. Kung may nag-ano ka, di ba mo nag-ano? Nagkakusa lang. Yan yung sunod. Nabot pa na ako. Ayaw makulog ang alas ko. Ano, oy. Ay, oh, mga tapal. Oy, mga tapal na, pakan sa likod yun. Di ko alam, puro kadyugan ko. Tapos, May kakulba. Di man yung kulba. Hindi mo, pupusukan. Ay, ay. Tapos, nagapapon. Nag-irog na ako sa sabi ni Dok, nag-ano ka ko? Nain mo ni Dok, nagkakapot ako. Sabi Dok, anong ginagawa mo? Ang sakit. Sabi, anong masakit? Sabi ko, ang sakit. Matulog mo talaga. Di na ako panos. Sabi, ano ba naman yun? Pag-check up ka nga, sabi bracket na, busy ka, kabos. Pinitin ko na. Sobrang na pinit na. Sabi ko rin bago pag mapinit ano ba tayo? Open. Tapos nakakita na ako sa ano. Parang nag-orang din lang baga nag-orang sa kandaw. Tapos kapon ano naman. May kala pa kaya na ang araw nagsulong. Pero nawawala man lang siya pag naging natutubig. Tuwi na mainit. Maligam man. Ang bad nagbabar ako ng tubig naman sa ano baga sa tumbler mainit din. Sobrang na pinit. Tapos kaya baga paabot ko bubugot. Talaga pero may engineer. Pega! Sa pudo? Oo, dito yung sa may taas. Ay, ka tama magkakulan sin ano din. Oo, kaya doon. Sa may guto. Magkakulan na tungko. Kuya! Hindi mo Pagkaon mo. Baga dito ko nagkakikuga ko. Pagkaon ako. Pega! Ang daw imin. Gabriel! Namata pala. Nabot pala. Kanya na pamata. Gab! Nanaluto mo. Siguro gani pa. Gaasa dito, di tabi. Ay, nagkakabala na ang ipit. Ano ipit mo? Di ba naka-erogson, no? Dapat erogson. Dapat erogson, no? Di ba? Style. Ipit. Ipit. Ipitizing. Ay, Biglan. Thank you so much, Biglan. Ayun nga, dapat erogson. Oo. Muraman na rin yung mag-raang sa gabi mo. Sigab man. Sigab baga nagpabukas kang tito niya corn beef. Ilutuan ni tito niya sa ano, sa corn beef. Sabi ni ate, may doon sin adobo naman ng papis pinula. Oh, pagkaan si kuya. Ang ginawa niya, corn beef na iluto dito niya. Ay, nasa dami man, corn beef, tapos hotdog. Nagbakal si Dada kagabi. Tapos nag-ayo dun sa Paudillo. Amot sarap din, kung nagkaraon. Si Gila nagkaon. Ay, sabi ko may mga insuruda mo, nagkaraon mo. Saka to kabigab. Sabihan mo na lang si ate. Okay. Kaya mo na pagkat ko bagai. Huwag na tak makaan pa. May trabaho si Dada. Langayin ha. Ano?
man mag-ate, na di ko po sila sa mga layhon. Mm. Nilampaw na ako. Mama. Mas kinakabuta ako na, nadadapa ako na, nalulutong ako. Ay, dada. May pasok ka pala. Pwede pa may sabi pa ako kay mo. Ha? Pwede sabi ko. Nakato kami nito nila. Ha? Thank you, Biglan. Thank you so much. Hindi ka makata? Sa pasakay. Good morning. Good morning, Raquel. Lady, how are you? Hi, Sir Jamie. Good morning. Mga to sa rati at sa ay mo tayo na. Pero makakatol siya. Nagbakal ako si nanay. Si Panda. Siguro ko eh. Sino makuha? Ano yung magkaya ako? Saan? Saan ano? Morning, Shara. Good morning, Sir Jamie. Hi, Peo. I'm sorry, very good morning to you. Is your father getting up and moving around yet? Not yet. Still, I'm lying on the bed. My father still feels sick. Thank you, Sir Jamie. You're good, Shara. Good morning, Mike. Thank you, girl. Thank you so much. Good morning, Dwayne. Hi, Sir. Hi, Dwayne. Dwayne. Hey, Mike. How you doing? Oh. Busy morning. Yeah, busy morning here. Landok mo! Dali-dali mo kayo. Sabi ka na. As, kalimutan ko. Malag-out. Reset ko man diyan. Oo, nagbabasa man niya ito. Pagod.
Hi, Kuya Dre. Ang cute mo, ma'am. Thank you po. Cheryl, thank you. I appreciate that. Welcome, Sir Dwayne. Cheryl, Dwayne is my friend I told you about. I'm really great moderator. Okay. Thank you. Thank you, Mike. Thank you, guys. Thank you so much. Ayan ang bida. Ay, masan. Thank you so much for the likes. How tall is Kuya? I don't know how he's tall. Maybe 5'5". Dwayne, I'm doing good. Not sleeping as much like 4 hours. Why?
I shall talk to my love. Tumingin ka ba sa anumang mga telepono? Not yet. Any news no up your way, Dwayne? Dwayne, I'm doing good. Sleep out. Never mind the news no yet. A lot of freezing rain today. Freezing, yeah, freezing. Snow. Thank you, 11 people in the house. Good job. Hi. Thank you so much. Cheryl, it's very nice to meet you. Nice to meet you, Sir Dwayne. Bakit na? Kuya Dre. Nice to meet you, Sir Dwayne. Thank you so much, 15 people. Thank you po.
nakalimutan mo bang pumunta ako? Ah, okay. Really? Kuya Dre? Kuya Dre? You're always working so hard. Keeps you in shape. Thank you, sir. Jamie. Thank you, Sir Jamie. Have a good day. Oh my God. What's up? Oh my God. Wait lang. Busy ka. Thank you for the likes. Kaya you're all... Paano gumagana ang super chat? Nagbabayad buwan o kapag nakuha mo ang mga ito? I don't know. Just the first time. I don't know if it's the first time. Maybe I will get it if I receive it. Maybe it's say YouTube said 1 month before get the super chat. Thank you so much. 11 people in the house. It's alright.
Sorry, just a little busy. Wait lang. Wait. Sorry, just a little busy, guys. Thanks so much. Sorry, just busy. Sino? Nano? Sabi, diri na, kay mapagali, diri, wa tubig, sabi ang mga bata, mag-alog, may trabaho sa tunig, diri makaalog, kay nag-unay-unay sa kasakan niya. Hindi sabi ko yung pakadisitan ko, kay may tagarara. Dapat ito, sabi, diri na,
na kay mapagaling video wa tubig ay mga bata mag-alo. Sabi ko, Oh my God! Thank you, Kuya Dre! Oh, thank you so much! Oh, Kuya Dre! Oh my God, thank you, Kuya! Oh, thank you so much! Thank you, Kuya Dre! My God! It's alright. Thank you pa. Kuya Dre, was the really very nice of you, my friend. Thank you, Kuya. Mike, she's doing okay today. The weather is affecting her a bit today. Doing better. The weather doesn't help. You know, so that's a very nice tablecloth with the apples. Very pretty with the apples. Fun. Thank you, Kuya. It's alright. Thank you so much. Oh my God. Thank you, Kuya Dre. God bless. Thank you so much. It's alright. Dancing alright. Thank you pa. for blessing ha. Salamat. Thank you pa. More blessings to come to you, Kuya Dre. Ha? Ha? The super chat, less the tour guide pay. The $100 a day. Tour guide. For the tour guide. Thank you so much. Sorry, I'm just a little busy. Maganda ani sila na. Jadi yun. Diba? No. Papay mo. Nakaluto na ng sige ni Papay. Tukit pa ngayon. Dili na bago pagkarga. Kalay-kalay na. Nadakot pa nagkabal-karga.
my God. Thank you po. Wow, 16 people in the house. Thank you. Pero napitiko mo na ha. Nagpapitiklop mo na. Type. Bye-bye. Dapat mo kung makulumban si Kuya. Nakuha mo? Ay, mamay ka may bumak ha. Ang pagkanbil karalib yan. Kinuha ka naman. May candle ka? Saan o? Ang pagkanbil magkakalib yan pagbalik sa Bible. So, Ay, late? Late inatag? so kay, wala mga pagkanto. Ah, Ay, tapos na mamay. Ay, ko, nagparaw mo na ako. nagpaano? Bago ko yun, bumanasa lang. Kaya nagkuwaksal sa sampa. Ako ang dising pasito. Sa sampa. Ano ito na yung dadalong rice ng padalalay? Ay, nasan ka? Baka, ano, Ako, baka pagkakaroon mo na. Ay, mo man ang isa. Ay, mo man ang isa. Si ano? Si Fatima? Fatima? Oo, nasan bakit? ka? Fatima. Ah, si Ano Fatima. ba hindi sa kuan sa pagkilihay? Ano yung sa ako? Nagdagat sa kanto sa kuan. Ayun to pa. Thank you so much. Thank you so much, my. May meeting kami pa. Ay, nako, tour guide boy. No, I'm a tour guide here. Remember, good morning, Bama. Good morning, Bama in the Philippines. Welcome back, sir. Kuya, awesome. That will really help her. Yeah, it really helps me. Of course, ma'am. God bless you always. Thank you. God bless you too. Good day. It's alright. Thank you po. It's alright. Upag mo na ako turog. Turog pa. Ah, wala na? Wala na. Um, Ito ba nga may napagkatok mo? Punong karat mamay. Kapot ba? Pagkatok ni mamay, turugo na kami. Tapos sila na turugo naman. Nagkatok si mamay. Bumungkaras naman yung bigla. Pinuyabitan ko gang... Nabigla talaga tayo. Oo, nabigla yung mag-ano. Inayabitan ko. Kung makabulod dito sa may pinto. Nakasamputin sa may pinto, mamay. Kumakain pa ba? Oy, ang delikado na lugar, bawal magpapos. Bawal. May Thank you so much panahon po. panahon yan. Okay. Ito pinagsusudang na, yan lang nagsudang. Itaong sina. ano rin? Ano sila niya? Wala ko ng panahon. Yes! Kapag yan nagsusudang na kunta, Ito rin. Si Sada. Ah, Sige, sige. Kaya dito sa kalandanan. Ako kakanto. May nagirap sa diya. Nagratag sa Lang, mga pagbabalog na Sige.
Ngayon, Tama, sisisi Sabado. dapat Kung sa makusog si Papa, Pero ila di nagtira ang yun. pay. Nagmotor lang ako sa inaduanan si Bey. Mura? Mura? Adi mo may mod. Ang punta. Hindi mo ako mambunan. Di mo. So, pa ako nag-record sa kumakaabot dito sa ano. Sa Tipong ka, baka lang gulong. Oo nga, pay. Mana? Tipong ka. Thank you, 19 people. Jimmy Moore. Hello, Sir Jamie. What we cooking? Cooking for father's food. Fish with vegetable. Fish with vegetable. Hi, Edward. Fish with vegetable pot. He's my brother. My brother. Wala man yun sa ako. Ano yan to? Yung baba. Ang bata. Ang bata. Ang bahaman. Kali yan yan. Kung baka mo din mo nila yun. May sa kanila. Saka man lang kung dito na. Wait, sa imo talaga mamaya. Sa imo talaga, tapos pinabakal na yan sa ano. Ay, nananaw. Hindi nagpait. Ang diri. Balik ako ba doon? Lagi mo ka kang pamay. Nagtagal ba kayo yan? Palakan sa kasana. Kaya mo ito. Upoy. Ganin, ang kinagdoan niyo yun dito sa Magallanes. Mga kasal. Kamangod yun. Magkada sa imo. Ano ganin? Ay, nakapul. Ang mukha ko nga. Bago man malay. Ang manalo pang kamamay. Ihimbang ko na nga. Sige, ito na dagol pa na. Sama ko. Sige, okay. Di mo na dagot. Kaya ko na ko si Mai. Kaya ko ni Mai. Magsiyaki. Oo. Ang kailangan na inas ko. Paano ko na kuhan? Sinasip ka mo. Nag-asawa din. Kaya yung pada yun. Kanawalog niya ako. Sa ba, mararagyuan. Manila. Ganto. Ganto po. Ganto ang ispinar. Yung baga. Ganto. Ispinar sila. Ano sila? Ina. Kaya wala naman. Hindi ang sa galalabo. Ano nga ang papay magayon ng mga papa? Di ba naman tayo nung tayo sa panasayo ng galalabo? Ganin, tarugong pauga. Kung kalong pa ito yung babag ng mga kalong, Kwarta pa yan to, sayang sa to. buk mo yung paraw pa rin buk mo yung dahil ng bahan. Babaho. Tulong, pareho mo ng presyo, di mo babaho. Paraw pa rin. Kwarta na. Paraw pa rin buk mo yan. Paraw pa rin buk mo yan. Ako, nakuha. Dami ka man. Ay, mabaho. Meron natin ito rin sa anak ba pa? Ay, oo ha. Pero doon lang yan sa ano dyan. Pero
Uy! Hindi na talaga. Ubo! Hindi naman din ko maliwagay. Ay, malapit na niya. Totoo na pula. Malapit na po yun. Ay, ano, totoo na ino. Kaya, pwede na po na naging puso. Wala mo, babay? Thank you so much. Kuya, have a great rest of your day, my friend. Kuya, again, thank you for your generosity. Thank you, Kuya. Thank you so much. Okay, Mom, I'll work again. Bye-bye. Thank you, Kuya Dre. Thank you so much. God bless you, Kuya Dre. Have a good rest. Miss Charlotte, good morning. Hi, Sir Bam. Hi, Sir. Hindi mo ka? Tumaraktak ka. Mahika ako. Mahika ako. Sino nagdapat naman? Oo. Kaya ito ng buko. Ano ko wala na kahon di pa. Nangingis na ka mo. Wait. Wala, sila ako. Ay, narikit na ako, ulo. Kabayang kabayo. Ikaw. Orang belian. Ay, kumusta ang saging dito? O na, hindi namatay. Ay, di ano pa pala. Si ano pala lang. Yellow. At iiwan ko ba na? Ano ko ba talaga na yun? Dahil napag-eri ko. Makabay. Ay, sabi ko na. Oh! Mega kill. Sunod, monster kill. Oh, ano ka sa pa? Pag ano ka sa Lord? Ubos! Ano, Jay? Bagang! Bagang! Uy, dyan yung dulce ako. Wala, ubis tayo. Kaya kayo ko daw. Sabi na, linya. Ay, wala ko yun. Initan ka na, ano, Jay? Bagang. Ano ka? Kumana ko, bibigyan na. Okay, not bad. Wala, di pa ako namatay. Patay ka na kang takin mo. Wala kayo dito eh? Si Lenny. Yung bata. O kaya si ano? Business. Idiot yung ba? Idiot yung ba si Estes? Estes na lang dito. Ay, Maris kami. Kasi ang ano pa namin. Yun diyo kaya yan. Hindi ko. Kaya mas taga na kain lang yun. Ay. Ay, nung kulit to. Ay, oh, si Katas na. Di pa na ako tayo. Patay ka na kang pa. Patay ka. Pinabayaan ako. Oh, hindi mo pinabayaan. Yan na lang ako. Tapos telepiyan ko. Ay,
Solo lang pili. Solo lang. Solo lang. Solo RT. Ano? Ingat-laga-laga na. Kakaiyak ka na. Pinakabantakas. Isa na lang. Isa na lang. Hindi ka na dito. Sobrang kanda. Ay, salamat lang ako dapat sa inyo. Makakampay kita. Bakal ka na siguro. Ba. Sampay ka na ba? Sampay iba. Ha? Wala. Bakal na si Angela. Tara na. Girl. Ate, pauta mo. Gatag mo ka dito. Ate Sia. Thank you so much. Yes, sorry, just a little hi. Just a little busy po. Ay, ate, ayaw ka. Ate Sia. Ayaw ka po, ayaw ka po. Just busy. Busy for a moment in time. Ay, ma, natanggal. Ay, natanggal. Just busy. Amay, sige na, ito na.
Lalo na kung may gulay na.
Thank you so much, Indian people. This is really good. This is- Hoy, niyada na yun. Kay mahali kita. 19 people, thank you so much. How have they been? Beautiful. Thank you po. Oh my God. Yan, dadaan. Tipigay na nga yun. Kalit. Thank you, 10 people in the house. Here. Palpagi. Aliyong daro. Hi. Ah. Ah. Just hi, Sir Dwayne. Good. Cheryl, I must say everything looks really very nice. Thank you, Sir Dwayne. Thank you po. Very nice. Very, very nice. Ayaw pa butangan doon, Kuya Gabriel, Luciada na ano. Ito mo sa ano na. Sa uluhan lang. Sa uluhan tala. Thank you, Sir Dwayne. It's alright. Magmuk. Titiran sir. Hintira mo na. Butang mo. Nagbagay mo, Kuya. Squadita na naan sa mo dito sa ano. Sa balay. Okay, sa mo dan. Oh, pudong kaya na si Ashley. May kalintura. Beautiful my God. Right. Beautiful eyes here. Inom ka na tubig ka, Kai? Beautiful eyes. It's alright. Just can't deny.
Salamat po. Sama. 999 ba lang, mama? Zero. 999? Hindi ko kabatang na yun. It's alright. Mama, maluto ka pa sa anahin mo. Sa ano na ni Papa eh. Ni, sali-sali. Ay, alam nga nila niya. And the fury. Sana, birthday ni Pai. Dire sa anniversary nila. Sana, 14. puro time. Hi, Christy. Pa-shoutout to si Kuya Ellie mo ah. Shout out! Christy? Sino Christy? Hi po. Hi. Good morning. Joel Raimondo. Hello po. Kuya Ellie. Shout out po. Shout out to Christy, 1983. Pa-shout out si Kuya Ellie mo. Dito po sa work po namin. Hi! Shout out po. Hi sa inyo. Kay Manili. Kumusta po kayo? Shout out. Salamat. Thank you for watching po. Subscribe my channel. Ardy. Hi, Ardy. Hello. Mayadman tabi. Mayadman tabi. Krusty Vlog. Shout out. Thank you so much for watching po. It's alright. Thank you. Salamat sa pagpunta. My God. Thank you po. Ha? Yes. Ay. Here we are. Ay, uy. Kalimit ko. Thank you so much, 17 people. Hi, Richard Masaya. Hi, Richie. Nice to meet you too. Welcome po. Dan subscribe na. Thank you, Christy, for subscribing my channel. Salamat sa pag-subscribe. Nag-vlog ka din. Mag-vlog ka na. Para maano kita. Salamat pa. Aray ko. I'm 40. Richie, paulit-ulit ka. Ulit-ulit ang tanong na yan. Always asking me my age. I'm 40 years old. No, turning 41. It's alright. Hi, Sir Kenneth. Nice age. Sir Kenneth, my God, shout out. Thank you for joining here again, Sir Kenneth. Richie, I know I'm hot. I know I'm 6'8". Don't always say that. Char, joke. I'm 55. Enjoy. 55. Feel young and beautiful. Medyo ano tayo.
Walis-walis muna kasi kakawila. Sakit pa kayo. May baso ka, Didi? May baso, Didi? Ito sa ano gasan? Yung baso. God. Hi there. No, I'm not married. Hi, Mom. Hi, Sir Kenneth. Thank you for watching, sir. It's alright.
dito. Thank you po for watching. I'm not. Oh my god. Think about you. Talk to me. Tell me your name. Mm. Maliit ka ba? Lapunta si Tita Mentang. Makalieta? Hmm? Makalieta? Makanya ito, lapunta. Oo, nakry. Nakry kami guys. It's alright. I found the love. How's your family? My family is fine. Good. Sa Lourdes mo kami, pila na? Hi, Sir Martin Laforte. Double tap your screen. Subscribe, everyone. Thank you, Sir Martin. Thank you, sir. Lonis, may skila na ka mo, sigurado. Hey. Thank you, Sir Martin. Lourdes. It's alright. Nothing's alright. Oh, sa gitna ng mga panahon. Falling in love. I need to thank you guys for no. I need to go because I have to work today. Busy today. Thank you so much for joining here. I need to say bye-bye. How are you today, my beautiful friend? I'm good today, Sir Martin. Thank you so much for joining. Hope to see you next live. Thank you, Sir Martin, for joining here. Sir Kenneth, Mike, thank you so much.
So much, guys, Sir Dwayne. I'll get away my super chat gifter today. Sir Jim, God bless you all. Cheryl, is so very nice to have you met. See you next time. Thank you, Sir Dwayne. See you next live. Thank you. Next time. Little busy today. Need to work. Bye-bye. Love you all.